Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating latest update dito po sa Typhoon 2000. Ito po ang Tagalog version ng ating analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 22 hanggang 24, 2021. At bukas ay magsisimula na po yung tinatawag nating fall equinox or yung autumn season. Okay? Ibig sabihin po, equal day at equal night na po tayo. At ang next niyan po is winter season in the Northern Hemisphere. At sa atin naman sa bansang Pilipinas ay hahaba na po ng bahagya ang ating gabi. Iyan po ang ating seasonal change na yung September 22. At bukas po yan, 23, 24. Start na po ang equal day and equal night. Now, umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GraphSat. For today, September 22, Miyerkules hanggang bukas, Huwebes, September 23. Yung shallow LPA, lumakas na po siya, 90W, aktibo na po siya na LPA. As of now, kasi kanina po itong hapon, 35 to 65, medium chance, but ngayon nasa high chance na po siya. At possibility na maging bagyo po ito bago mag-landfall po sa Central Vietnam at wala naman po itong epekto sa ating bansa except po sa may Kalayaan Island Group na kung saan nandiyan yung Pag-asa Island, Palawan, Western Visayas, and Sulu Archipelago na apektado po ng kanyang extension, yung trough. So magkakaroon po ito ng mga thunderstorms. So mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga possible na mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag may malakas po na mga localized thunderstorms. Ngayon din po sa ibang bagay po ng ating bansa, sa hapon ng gabi may mga inaasahan po mga localized thunderstorms. So mag-ingat lang po sa mga ganitong weather system. But overall sa umaga ay napakaganda po ang ating panahon. Okay? At sa labas ng ating bansa, meron po tayong namuong bagyo. Ito po si dating LPA 99W. Sa mga oras na ito, isa na po siyang tropical depression na may tag-ID na 20W. So, pang 20 na tropical cyclone na po siya sa Western Pacific. At ito po ay nagbibigay ng threat dito po sa may area po ng Guam at Marianas, kasama po ang Saipan. So, posibleng pagdaan po dyan, magiging isa na po siyang tropical storm. But, ang good news po dito, wala po itong threat sa ating bansa. Hindi rin siya papasok sa Philippine Area of Responsibility base po sa dalawang reliable computer models, which is yung America at yung European computer models. So, kita po natin ang trough niyan sa area na yan. Magkakaroon ng mga thunderstorms, mga ulan, na kasama po nitong namuong bagyo. Okay? At ito yung fast animation. So makikita po natin ang okay na panahon sa ating bansa except po yung mga localized thunderstorms at yung kanyang trough ditong LPA 90W na kasalukuyan ay magiging bagyo na rin habang ito papalapit po sa general direction po ng Central Vietnam at ito naman po sa may malapit sa Guam itong bagyong si 20W. At ito naman po yung zoom in sa animation. So, kita po natin mula sa windy.com yung mga localized thunderstorms across Ilocos region. Dito po sa may Western Visayas, okay? Western Occidental Mindoro, at ibang parte po ng Mindanao, Southern Bicol din, at Samar. May mga localized thunderstorms po sa mga oras na ito. At kanina, nangyari din po yung mga thunderstorms. At ito naman po yung rainfall accumulation forecast hanggang sa Biyernes for the next 3 days. Inasan pong pagbawas po ng mga thunderstorms sa malaking bagay po ng ating bansa. Meron na lang po sa may Moropa, sa may Sulu, Western Visayas, Mindanao, dito rin po sa may eastern sections ng Luzon, lalo na po sa may Northern Quezon, Pulido Island, at ibang parte po ng Kabikulan. Overall po ay magiging okay ang panahon except po sa mga hapon o gabi. May mga inasahan po mga thunderstorms. Ito na po yung bagyo, yung LPA na posibleng maging bagyo din sa 90W. At dito naman po sa malayo, yan po ang mga ulan na dulot po ng bagyong si 20W. Samantala, ito po yung ating forecast sa hangin at pressure mula sa European model at GFS, kondisyon windy.com. So, bukas po, Thursday, yan po, variable winds across the Philippine Islands, normal conditions, except po yung mga surface trough na dala itong LPA 90W. At ito naman po si bagyong 20W na sa may bisinidad po ng Marianas. So kung i-move natin sa 24, 25 hanggang linggo,
magiging malakas na bagyo po siya, magiging tropical storm at posible rin maging typhoon sa darating pong Lunes. Okay? Tuloy-tuloy po siyang aakyat patungo po sa karagatan lamang po sa may east at southeast of Japan. Ganyan din po ang American model, same din po pinapakita, although mas malakas po ang kanyang hangin dito. Posible maging super typhoon based po sa forecast ng American model. So, packet po yan. Overall, ang ating panahon hanggang October 1 ay magiging katamtaman po. Mga localized thunderstorms lang, mga common visitors natin sa hapon at gabi. Variable winds, wala naman po tayong hangin mula sa silangan or sa habagat. At halos patapos na rin po. Baka ma-terminate na po ang hanging habagat dahil po papalapit na po tayo sa buwan ng Oktubre. At ito po yung ating nakuha na track mula sa Joint Typhoon Warning Center sa panibagong bagyo na numuulan na yung alas 8 ng gabi. Ito po si 20W, 45 kph po ang kanyang lakas. So bukas, posible po siya maging tropical storm at lalapit po o dadaan na mismo sa may isla po ng Guam. Gabi po ng bukas. Possible forecast winds ay 85 kph at posibleng maging typhoon sa Biyernes at sa Sabado-Linggo mag-record po siya o bigla po siyang kakanan kanyang pagkilos patungo po sa karagatan sa katimugan na silangan po ng Japan. So, posibleng po dito po sa ika-5th na araw na forecast that will be on 27, Monday. Okay? Isa po siyang 220 kph na bagyo base po sa Joint Typhoon Warning Center. Okay? Hindi po tayo mag-i-issue ng update dyan kasi hindi naman po ito nakakabigay ng threat sa ating bansa. Okay? Yung Typhoon 2000. Ito po yung mga global models. Yan, violet at maroon. Yan po ang track ng ECMWF at American model. At ito naman po ang Canadian model. So, napakalayo po upang magbigay ito ng pangamba sa ating bansa. At continue natin yung tropical cyclone threat potential. Ito po yung latest na inisyong ng pag-asa noong nakaraan pong September 20, which is last Monday. Yan po, halos wala pong pinapakita na any low pressure area na posibleng mag-form within or near the Philippine area of responsibility. So hanggang October 3, all clear po ang ating bansa. Now, sa Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center, ito po yung latest nila na in-issue lamang po kahapon. Valid po for the next 2 weeks. So, for week 1, na yung araw na ito, September 22 hanggang September 28, inaasahan po ang high potential na pag-form ng isang bagyo. Ito na po yung si 20W. Samantalang Pilipinas ay magiging bababa ng bahagya mga pag-ulan. Below average po ang rainfall forecast sa ating bansa except for Southern Palawan at Bangsamoro areas po ng Mindanao sa may Hulu-Sulu at Basilan na baka magkaroon ng above average rainfall. Okay? So, sa week 2, September 29 hanggang October 5, below average rainfall ay pwedeng inaasahan sa Luzon except for Southern Luzon at ibang areas po ng Visayas, Mimaropa at Mindanao na kung saan normal po ang ating climate and weather. At southernmost part ng Mindanao, Bangsamoro offshore areas ay magkakaroon po ng mga above average rainfall. So may mga inaasahan po mga ulan at thunderstorms. Wala naman po tayong inaasahan po na any tropical cyclone formation hanggang sa ika-5 ng Oktubre. Okay, so yan po ang ating latest. So, yan po ang good news sa ating panahon. Wala pong bagyo na inaasahan po within the next 2 weeks hanggang unang linggo ng Oktubre. Babalik ulit tayo sa darating na Friday para bigay sa inyo yung latest na naman po sa ating panahon, lalo na po sa darating pong weekend. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Stay safe always. May #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.